Ng araw mga master ngayon, may mga battery tayo dito ng Samsung. Yan. Original na Samsung battery po siya. Ayan. Yan yung mga kapasipin niya. Daanin po ito sa laptop battery, power bank battery, ganyan. Yan. Binibenta ko siya ng 40 pesos pataas. Depende sa capacity niya. Yan, refurbished po siya. Yan. Ito naman natin. Medyo, tip natin. Yan, medyo ano lang siya. Need lang siya i-re-wrap. Pero goods na goods siyang quality. Yan. Digit siya, master. Yan, sa mga gustong bumili, pwede kayo mag-PM or message lang kayo. Basta, makapag-communicate na lang kayo sa akin. Salamat.